Nagkumpulan ang ilang residente sa ilalim ng Villamil Bridge sa barangay Lasip, Calasiao, Pangasinan pasado alas 7 ng umaga kanina, May 28. Sa ilalim kasi ng tulay, nakita ang isang bangkay ng lalaki na palutang-lutang sa ilog. May tumawag po na nakakita po habang naglilinis po siya sa likod ng bahay niya, malapit doon sa lugar, nakita niya na may lumulutang na tao. Nag-umpisa po lahat, tinawag po sa budina na to, agad po kaming pumunta po doon sa lugar. Agad nagsagawa ng retrieval operation ng mga otoridad. Ang bangkay ay nakilala na isang 33 taong gulang na lalaking construction worker at residente ng barangay Ambunao, Calasiao, Pangasinan. Positibo siyang kinilala ng kanyang mga kaanak. Nakilala na po na siya ng pamilya niya, yung nanay niya at yung asawa niya, na taga Ambunao, sir, barangay Ambunao, Calasiao, Pangasinan. And then, napaano na rin po natin sa doktor po natin. Chine-check po naman po ngayon, sir, regarding dun sa anong incident ang naibulban niya. Hindi po na-report po. Ang sabi lang ng pamilya, hindi daw siya umuwi kagabi. Sa inisyal na pagsisiyasat ng mga otoridad, wala namang tinamong sugat ang biktima, pero depende pa raw ito sa isasagawang post-mortem evaluation. Iniimbestigahan pa ng Calasiao MPS ang naging sanhi ng pagkamatay ng lalaki. Jose Robert Inventor, RNG News.